topic subong nga episode sa aton nga vlog. Parte sa matahom nga drainage system nga ginapatuman sang syudad sang Iloilo. Kasi masiling ang mga viewers naton nga ang trabaho sang nagaobra sang drainage. Sige sila ya trabaho. Ang ini nga project wala pa siyang pandemya. Nabalita na ini kag na schedule na ini. So mahimo ang kontraktor na i-implement nila pandemya nga o hindi. So lang taon na ton tinglingon na ton ang mga drainage nga dinasura ng kontraktor diri sa siyudad sa Iloilo. Pasugod kita mga kabilang diri sa exit diri sa Wangko area. Ang exit sa drainage diri pakadto ari niyo sa dalong siniyo. Landra sa dalong sina. Ang drainage diri makita tudlo ko sa inyo mga kabyanan karon kung ano katahom sang drainage sa ginubra. Ano kadako, ano kalapad, kag ano kadalom, ano kataas. Sa ilo kita mga kabyanan diri nag-aki kay kita ko gidi pag-ubra sang drainage. Diri sila nag-aki. Kita yung mga abyan ini nga gitsimento. Ini nga gitsimento, diri nag-aki ang drainage. Makita niyo sa unang makasuki sa dugay dito. Kaglingon kung ano kalapad, kag kung ano kadalom ang drainage sa ginubra sa syudad. Nakatali mga kabyanan. Ang drainage sa ginubra, isa kaspan, nope. Kalapad, muni kalapad, sa kalapad sa kaya dito sa syudad. Mga 50 years siguro nga gamit ni hindi pa ni mano. Mga kapuhan tani napanukay pa na nila ang yung project sa syudad ni. Kita niyo na. Ora rin buho nyo. Ang buho nga na outlet na. May buho ko din na sa dalom. Aring ano ni ang outlet na ni buksan na ina kung yung kaso nga mag-plug pero sa pananaw ko ay na pag-plug kay 30 kalapad walang tawaw isang kaspan may kinulog sila nga box culvert ang taas siya siguro sobra pa sa 6 feet kataas masakon sobra pa din kataas ang dalubong sila so katahong-tahong isang drainage yung ginubra ko sila ang tawa ng mga kabyang ada pinaka-petros na yung outlet. Kung ganyan pag-ubra kay ari din yung opisina sa Journal Visayas amo ni sa kalapad hasta diri so katahom-tahom sang drainage na ni ako lang kita na ako ta hindi pa ni mano nga drainage kung sakon lang opinion tahong na drainage ito nga ginagawa subong ginagawa nila.
bunga pa ng brand daw. Ay, hindi nga drainage. Makita ninyo, para sa likod ng tricycle na, nang may ano na, ilang may buho na da. Pero sila nag-untat kay tungod nga busy street ini, yung Basa Street. So amat-amat lang buuan nila gamay, tapos takluban pagmala. Pwede naman magyan sa piyak sa salakyan, tapos buo naman sila sa piyak, amat-amat lang. Hindi pa lang tao ko sa inyo ang agis ang jackhammer na ginbuo-buo nila para maamat-amat lang. Naman ang technique nila. Nagkawa ka guwapo nga pag-ubra, pag-un-pag-un. So pagkatapos ini, aragis ang jackhammer, yung mga buo-buo. Tapos na buo sila sa to, nabuo sila sa da. Orto nga, para makaging salakyan, takluban diri para magtignan naman. Kasi tayo naman sigyan. Siguro na ilaglaw, siguro na hagi itong salakyan. Tapos pagtiga diri, takluban nila pagtiga. Agyan naman sa salakyan, dito naman sila buho, hasta makalagpo sa tiyak. So hasta din na dito, agyan tato, dito tato maagi. O mga kabyanan, makita ninyo, ari ang Washington Supermart. Ari diri agi ang drainage. Palusot ni dito sa may Central Market, sa may UI, University of Iloilo, PINMA. So lantawon nyo mga abyan o araw, may mga buho-buho na. Amat-amato na sang kwan, kita mo muna kalapad. Muna kalapad ang drainage nga ginahimo sang syudad sang Iloilo. Kampiyon o arawang iya nga buho, dira siya makunik ang dito nga kahalin sa may aeroport na. Kita mo humana di oh, jutay na lang ng brown eh, jutay na lang uluantos, sila katuig-tuig na kada ulan na jutay di baka subong ya bisan ano nga klase ulan nga wakay nagabaha kay nga tanan nga ulan niya nagagawa na to sa may baybay. Kag ang tubig nga nagagawa to malimpyo kay ulan, mga ulan malang kahalin di sa karsadaw. Sa una na di perti ka dalom na di sila sa may Gaisano bangko UI ini drio taga-tuod na tubig di kon mag-ulan sa unaw. Subong sa may drainage na bisan way pa na human pero raga pangsyon na, kapulo pangsyon na gawa. Eh way pa makunik ang kwano araw na da mo ng drainage vertical apad no. Isa nang aputa mga apoda hindi pa na magpan luwas lang kun abusuhan sa mga tao da. So kung gusto lang paggamit hindi naman no. Hindi lang tani pag-abusuhan sa mga sunod ng mga generation. Eh kung habuyan nila ka mga pom kag mga ano na hiligdaan ti lapad-lapad lang po niya. Pero kung mga papel lang na, mga plastic lang na. O areo drainage niyo. Drainage na. Aksyon. Wala man taga bala sa ay ginakampihan sa mga politiko bro. Ang project ya mong gwapo. Ang politiko yati kung mayo performance ay dayawon ta. Pero ko nang iyang performance law ti. Pasensya sa pero tikon manami ginadayaw ta. O ani oh. Drainage hindi ka na nung humana oh. Amo ning bunkers wala na tawang bunkers. Amo nang ginatulog-tulugan sa mga panday. Pinabantayan na panila na may mga gamit pa sila da. Bagway pa masyado ng tiga pagin. Oh mana oh.
Pag nahuman ini nga drainage tanan-tanan. Malipay gid ang syudad sa Iloilo gid. Tanan kita tid magkalalipay gid kita kay nga ano perti gid ka budlay sa una kay pirmi lang na matubuan ka lanag di kun mag kita nyo nan drainage humano isa kaspanin na drainage na maari na kita sa simbahan sa Iglesia ni Cristo ang tahong mo simbahan no maari ng drainage humano kita nyo no tahong sa simbahan sa Iglesia ni Cristo aircon na aircon ako nang aircon na guwapo. Ang ini nga drainage, hasta na dito sa punta dito sa may Tansa, Bonifacio Tansa. Wala raw na drainage na. Ani dire madiretso kita galing kay Walde dire ta maagi sa Tiaco. Nan. Ari na kita sa supermarket. Kung parti sa utan di amo nang pinaka-paborito ko di nga public market. Kung sa isda kag preska nga manok ya nga hulaton mo pa ang pag-ihaw ya sa lapas ko. Pero kung utan ya why na may makapirdi sa supermarket. O kalabasa o na. Pirti ka mo kalabasa subong. Kami sudaan nga karon sa gabi sa kwan karon nga latik. Balunggay kag latik. Ang ano ni? Balunggay kag kalabasa gataan. Kambyo na. O araw, why na di kay di na pwede di magkuano. Pagbaligya ya slide lang. Ang una di nga why pa bawal puno-puno ka utan na di sa buwan ko. Subong hindi na sila kabligya di. Bawal na. Pao kasinaw ba? O kayo damo nung mga nabi daw mga balaklo no. Mga short, guwapo da. Rato lang. Kaming naganegosyo ni dapat niya pang kubusang pandemya ni survival. Mapakas-makas na lang eh. Itong tao. Eh gusto sa mga tao ya barato kag nami o mga sapatos pag gusto. Barato na ang sapatos ko tag 100 lang 200. Guwapo na. Mga tao na gagigit na. Super ay nagpagawa pero why pa man matapos ang drainage pero why na masyado ligatan. Why pa mag-connect ang mga drainage no? O dali. Balik ko kita di sa Fuentes o kay light o. Para na ang drainage o umana ka. Ari na. Drainage umana o may mga outlet. Puro outlet na. Kamo, guwapo. Buhay po sing may ginapinan nga politiko pero basta manami ang project ay awon tatudo. Ay mayo. Pero kung na pigado pasensya sa tanan nga komentaryo magyan naman Oh, guwapo. Ari na kita sa may Ihas Jesus. Ini na humana ni drainage dito sa Ihas Jesus area na Fuentes, palusot kita sa Piak ang mga raw outlet humana outlet ang ari ito nga hindi nagagi ang drainage ito nga wapo ini ang Fuentes area ari simbahan ng Foursquare Gospel. Hindi mo simbahan, hindi. Ano yung simbahan, hindi man. Sarado, doon natin interko mo. O, inugas service, hari ini. Hari ini may shatso massage diyo. May na di ko magpa-relax ka maka-shatso ka din. Mamayo ko na, kita mo lang tawa bilang yung drainage ka na kudako. Pwede kay go ang kuan ang di uso ko daw. Isa kaspan mo.
Na diri sila naglusot oh. O diri na lang tayo mabalik sa may SM Delgado kay kung pa kuan kita. O no basta lusot ka na da. Lusot ka na da ang drainage oh. Ari ang diri nga area oh, ari naman ang drainage oh. Dali na lang gali nakakalos tapos na bali. Very good. Ah, wala pa gali din na Delgado. Wala pa. Schedule pa na yung nila ni. Pati gali ang Delgado, kaya muna yung isunod nila. Eh mga mayor nga dalang hindi nila ang Delgado ay pa. Pero ang Puintis ito na. Hindi gali sa area sa Delgado ay pa. Pero ang sa Bali, ano ni di Quezon. Tapos na di, kita ko na di. Utay na lang ah. Panaw ko guri sang drainage nato ni mga 70 o 65% siguro ay. Halos na laban niya sa kwan. O ari ang Quezon no. May na din supply niyo kay Domingo mo. Okay dalan. Dili gali sa kwan oh. Para no nag-release daw may mga outlet na. Are SM Delgado. Nami balakunda, damo parato daw. Damo tani balakunda kun may nubakal ta. Galing kayang nubakal buhay pa. Patimpo na kung may mga maluluit sa kung makakalik na mga gamit sa vlog ani mayo. Oh, ang Baleriaw. Humanang Valeria. Lusot na ito may ikariyong. Humanang Valeria. Ready ang Superman sa Piap. Ready Metrogas sa Piap. Siap Wise. Ready oh. Sana Amigo Tiris Hotel. Siap Wise. Nami man na ilang mga grocery oh. Nami ilang mga grocery. Aradang hotel oh, Ilumit Town Hotel. Yap. Puro bangko. Ang bangko lang niyang mayo nga waipunaw. Pero ang kuano survival oh, puro lang na mga pamilya na ano. O video. Ari mga Goldilocks oh. Smart. Ari yung Mercury nga 24 hours oh. Ang pinakamanami nga negosyo sa buong. Sabi nyo kung ano. Butika. Eh mga tao ay untak natian. May pandemya na, may diabetes pa, may high blood, may mga kulong cancer, pero kanan na lang. Kung sa mga binakaon tao. Pati ang mga eskwelahan, no? Ari din ang wasyong. Wasyong. Sa tiyak malawalaw may building hindi ko matindog na ko puro at taas boy. Arang Pilipino Chinese friendship ha. Hindi mo bilis. Socorro, famous na corner. Arang old building oh kay Silso Lidisma 1923 pa nang building oh. Isang sudad na pwede natin mapagugal kay Kapakun 1923 pa Imagine ready ang isa pa gino is Villanueva building 19 ano pa na building na o tanan na kwan pa puro Villanueva building ari si Piat Villanueva man
Ari yung binabaligyan na oh. Binabaligyan na din ang ano kay daw pikado na gid. Mo ari ang butika oh ay untat ah. Sa butika ya ay arang porcel oh tanawa puro porcel oh. Pikado na gid pag maksay na lang ni pa survival na lang ni pa buhay ta sini. Ari ang famous nga old building oh. Tawa nyo corner Aldeguer na G. Masa video maayo na kay gwapo na ang hindi ko harap na yan sigla-sigol ka tayo ngayon kasigol sa araw Sarabia o Pikal yung building na sa unang old building mo na. Jadi sa unang Freedom Grandstand. Ari di ang opisina sa SSS oh. Shout out kini sa taga Jollibee da kasi kung pwede nyo kami mapamahawan da kung may timpo ka kung isa lang ka pala mahawan. Ari ang DTI oh. DTI building opisina sang Globe ari pag ito isa ka old building man nga kampiyon man yun wapo na yung pagka-building kasi minahan na dada sang mga lumabit office naman na dada ari ang City Hall hapon nga City Hall pinakagwapo nga City Hall centralized aircon oh PPI oh ari Plaza Libertad oh gina-repair oh gina-repair oh ginapagwapo gali oh magwapo na ni gali ang Plaza Libertad ta oh very good amo niya way tayo sa politiko pero sa agi sa politiko dira tayo dayawon tayo kay mayo ang agi ay sila lagi, pasensya sila. Oh, guwapo na. Hindi na pagwapo gali, oh. Nari, Mercury naman, oh. Tawag lang nyo. Ay, puro butika ang syudad. Butika daw, ang pinaka namin ang negosyo ko. Oh, guwapo ang ako na. Diretso ta sa may Port San Pedro ta. Ari ang eskwelahan sang ano sang Kolehiyo Sagrado Corazon de Jesus CSCG nan oh ari may biligyan na isla pestaw sayo kan-ukan pa survival na makasay dapat isang Sagrado Corazon de Jesus mas kada yun ari ang Bali Hotel ni Mr. Romel Ilñon no? Wapo man yung hotel pala no? Galing kayo ay maka-operate kayo ano man ang ano na bisubong pandemya man abi yan ari niyang manami lagawan Port San Pedro so kita nyo tawa nyo blau ay nahit daw gid ang tao magagawa yan yung pinarking ng sasakyan silingon nga daw sobra na siya katuig nga ginpriso ang tao ay gawa kita tanan ka basta pismas lang sige social distancing lang puro sa lakyan may maglagaw sport lang tawag lang ay parking mo sa lakyan nataka ng tao to sa mall hadlok diri way kung bakit ang angin preska sa mall ya dali ka tumalaknan kay damo to kamo ka tao diri way tawa tao sa ilo na ya tao di sa putli bago lang ko katalupangod basta pupunta
Tanong na nyo. Ano na mga kabiyanan ng sitwasyon din sa Port San Pedro. Kayo, namumuturo, tanong ablang mumuturo. Aring sila ka ng galing. Ito namin niya. Kung malayo kayo mo sa palakihan. Masyar ko na tabla. Tapos na vlog bla, masyar ko na tabla. May itong panghinangin sa Punta Bato. Review kita mo, mga kalanaan niyo. Kung nag-survival na lang yung mga panangabuyan sa tao. Dahil niya sa pandemya. Saan pa kita nila mabaksinan mo kag magapangwayway na kanina. Kainan ko sa mga tao. Sa pagkadoon kung isang hindi nakagawa ang tao ay hindi nakanegosyo. Manegosyo ka man na perde man kayo ay. Sa likod nila isang ari ang Camp Delgado. Sa muna yung campus ang ato na PNP Police Regional Office number 6. Camp General Martin Chupilo B. Delgado, Port San Pedro, Iloilo City. Dili sa pihak PPA para na ang pier sang barko. Mga barko sang kabalya biyahe sa Manila. Guwapo. Sige pa guwapo. O sige kot sang kuan yo. Sang grader kaga bakpo. Binakayo ang dalan. Pwede na gid makadaan sing dalan mo. Kabok na gid ba ni? Sobra na ni 35 years siguro ning simento. Aray din ang opisina sa Department of Agriculture. Department of Agriculture Regional Office number 6. Aray din o City Mall. Traffic. Pamangka sila. Magsulod. Aring ang building ay asang ang building daw bago. Pag makita na daw. Guwapo design niya. Ano naman? Anong building naman? Basta laban-laban niya sa mga policy. Kasi kaya ka Department of Agriculture na siya. Department of Agriculture na siya. Hostel Manuel Laguna building direkto ko magpinangin sa diyaw kay kanangin sa langit sa ari gali yung DPWH Regional Office number 6 dari ang opisina sa DPWH. Pangina. Pre na bitana okay kanamit sa namin. Ato gali og Bureau of Plant Industry sa Piak. Ato sa kali nalabayan ta ari DPWH sa Regional Office number 6. Equipment plant mga equipment sang DPWH sa Rada. Kagwapo sa hangin din. Uli ko suno. Yes. Wow. Ko sila ba daw kay sa man ta ba? Hi baby. Ari di mga truck ni mga kapan mga wing van muna nakargahan sa mga iban din nakakargahan sa mga prutas, mga mangga
Nan. Ari di ang biasang ano ni mga patigan ni kita mo may barko nga dako-dako. Mga kargo nga diesel. Kargo diesel iya sang San Miguel Corporation na rin siya. Iya ka beer na beer. Wala ng Tiger Black. So, ari di mga diesel. Tapos pakatahong na sa pinakakatahong river sa bilog nga hindi lang sa Pilipinas, bro. Hindi mo makita ang river nga sa sulod sang city man. Masulod siya sa sulod. Iloilo City. Hindi mo makita ang river nga nagasulod sa tunga-tunga sa syudad. Warehouse ang mga siminto. Tapos nakuklapos na nata para sa mga ruro diesel kabiyahe si Buhay Banda mga kargo Montenegro, Subiak mga ruro na biyahe pa sa Cebu na sa Palawan. Katahong sang syudad sang Iloilo. Katahong sang ang isa gid sa nagpatahong sa Iloilo ining river ta. Ay naglimpyo na gid siya. O dili sa Piak iya ka Pilpos. Dili ka sang Pilpos. Iya kay Mr. Carlos Oyo. Carlos Oyo Corporation. Isa sa mga negosyante dito sa siyudad sa Iloilo. Mga mabukot ng mga negosyante ini sila. Ariyo, naming ang barko sang ano. Mabukot maning John B. Lacson colleges, university na sila subong. Yun pa gamit nila sa mga COVID wala sang naglikat. John B. Lacson. Ari gali ho, ari ang atong Freedom Grandstand oh. Kanami man diri naga-parking ang mga naga-field trip mo ni. May mga bus na school bus oh. Kay matawhay na diya. Safe ka pa di kay may gwardiya. Diri ka mag-park, wala ka man nga na dakop ya kung kon. Ano na freedom. Ari gali ang aton nga fire department. Regional office isang department. Oh, marami na tawag lang na pinamunit sila oh. Tama na sila mga dalagpo na di ang mga isda nagasululod kay malimpyo na siya. Okay na siyang kuan. Kirmi na sila kakuha sing mga dalagpo isda da. May mga tao na hindi na mamunit na kuno. Why ka man lang may hulik da. Kutsilingon. May mga isda gidya. Damo sila nakuha ka nga mga magsirom-sirom. Na amo nang pag-paraon sang kuan. Sige, makuha ko na karon. Very good. Gusto ko na. Nakuha ko na. Duro nga taka to? O pilihan lang gwapo. Oo, ang lagba. O ang hindi ang timbulog. Dua ka bilog. Nami to sandiya to. Timpo sandiya subong. Salamat gid sa mga viewers.
Palihog lang subscribe sa mga wala pa nakasubscribe. Palihog lang like. Salamat gid. Hasta sa sunod nato nga vlog. Thank you gid sa tanan nga mga viewers. Mga biyan, gusto ko mag shout out sa aton mga viewer. Kay Joel Sipida, kay JR Villalba, kay Emil at Mark Anthony, Ibas Luna, JC Larana, kay Hadoko Ramil sa Balati, kay Nanding, kay Nugmat, Winsislaw Mateo, Ronji Baay, Teresa Larco, kay Alan Vidal, kay Riming Castor, tanan nga mga Facebook friends ko, at sa tanan nga journal Visayas staff sa Negros, Antique, Kapis kag diri sa Iloilo. Shout out man dira sa Panay Bulletin, OFW around the world, sa ila presidente si Agustin Milo, Die Hard Commando, Chief Katalugi, Ding Pina, Secretalis, Nancy Galvez, Jean Margelie Rogales, Flor de Lisa Carnejo, Mercy Artao, Cagrot Servisa Bali. Shout out ko man ang staff, ang station manager sa Radyo Birada sa Boracay, si Jamie Vanyares kag ang iya staff na nagabulig man sa aton channel. Siya man ang man dito sa Journal Visayas sa province of Baclan. Salamat gid Jim. Damo salamat sa inyong suporta, kag pag-view, kag pag-like sa aton channel. Salamat sa inyong tanan.